What's up guys? So guys, galing trabaho guys, kailangan may pambawi sa katawan. Dito sikat ang kainan sa Macau guys. So tara, try natin. So kailangan ko lang ng code guys bago pumasok. So start ko lang muna. Let it, bang, bang. Kung mababasa ko lang tong mga litra dito, i-orderin ko to lahat. Swerte sila. Puro Chinese nilagay nila. Kala nila so bali ito orderan ko guys, mukbang to. Sarap yan kaya. At saka kuha tayo ng isang fried rice para ano. So bakalho rice, pwede na to, bakalho rice. So yun lang sa akin, yung kasamaan ko na lang. Sige guys ice drink with mini jelly balls. Okay, special eh. Ito lang po rin natin, special eh. Sa'yo brad, anong drinks mo brad? Ha? Bubble gum? Saan ito? So, brown sugar bubble. So, additional calamaris guys. Pwede na. So yun lang muna guys. Walang budget ngayon eh. Wala pala pa sahod eh. Ding ganda. Ganda ngayon yung mango ano guys. At saka ito yung bubbles. So diba? So yan na guys, yung calamaris natin made in China. So mukbangan na ito mamaya. Pansi ah. Tapos parang may ano kasina. Made in China eh. Rating na. Akala ko atin. Yan. Bango. Parang downy. Dodong Gmark oh. Grabe oh. Bango. May free rice pa yan. Yay. Naka-bunok.
mukbang to guys ha. Kahit lang. Siguro malaki pa ng konti. Guys. Yan, nabusog na din ang kaya. So, salamat sa punan Pangyaw Boss G-Mark. Salamat bossing sa pakape. Yan o, Boss G-Mark o. Thank you Lord.